Kumusta mga kawan? My name is Primo Cuevas and I am an OFW. By the way, kawan is a Malaysian word na ibig sabihin ay kaibigan o kung kausap mo yung lalaki, kumpare o pare. And sa dami ng sa mga bansang na mga napunta ko dahil sa pagiging OFW ko ay marami akong mga pagkain na nagustuhan, and especially sa Malaysia wherein I worked for 11 years at dito ko na rin na-meet ang Malaysian wife ko at meron kaming dalawang grown-up children. We are all staying here in Philippines at ang wife ko is already a permanent resident here. Sa aming pag-stay at pagbisita sa Malaysia, marami kami mga pagkain na nagustuhan at naging favorite na rin sa Malaysia. Ito ay sa lugar ng misis ko, Sarawak, East Malaysia. Sa ngayon ay hindi kami maka-travel sa Malaysia dahil nga sa pandemic, but previously almost every year ay nandun kami, nagbibisita kami doon sa aming mga relatives, and we normally do our visit during famous Sarawak Festival. Ito yung tinatawag na Gawai Festival. So during this festival na nandun kami, marami kami mga laging namin nanimit yung aming mga relatives doon, yung bisita sa bahay. Siyempre laging nandun doon yung mga masasarap na pagkain sa Malaysia, and one of those foods o exotic food na talagang gusto namin sa Malaysia, yung i-share ko sa inyo na kung tawagin ay ayam panso o manok panso, in English chicken cooked in the bamboo, o dito sa atin sa Tagalog ay manok na niluto sa kawayan. Luckily, ang yung kawayan na pinaglulutuan ng chicken na ito ay nakapagdala ko dito sa Batangas at nakapagpatubo ako. Halos once a year lang namin natitikman sa Malaysia. Sa ngayon ay nakapagluto na ako dito sa amin sa Batangas. Mga simple lang naman ang mga ingredients dahil available locally. At ito yung aking i-share sa inyo. Although kung sa Malaysia ay mas complete yung yung ingredients dahil may mga herbal ingredients na wala dito sa Pilipinas, na sa Malaysia lang meron. But anyway, kumbaga medyo modified yung version ko, pero nandun dun yung sarap at aroma nung nasabi kong chicken panso, and this is the one that I'm going to share with you. Ito yung sauce ng kawayan natin na gagamitin sa pagluluto ng chicken panso o manok na niluto sa loob ng kawayan. Ito yung kukuhanan nating puputulin nating kawayan natin paglulutuan. Ayan, marami na siya. Originally from Malaysia yan. Nakapagdala ko ng 3 buko na may ubo,
tinanim ko dito, ayan, ang dami na niyan. Marami na rin ako nagamit. Marami na kami nagamit ito sa pagluluto ng manok. So, ito yung example ng sinasabi kong buko ng kawayan na nadala ko from Malaysia dati, kasi pinutol ko yun dito. So ito yung portion na tinanim, binabot ko muna ito sa isang timba na may tubig. Tapos after 1 week nakikita ko tumutubo siya. Ayun, nung tinanim ko sa lupa na yung area na medyo matubig yung lupa, tumubo siya. Ito na yung portion ng kawayan na pinutol ko. So, maganda nga niya dahil medyo ano siya, mataba, mga 2.5 inches na ang diameter nito. So marami-rami tayo nalalagay dito ng manok. And then after that, puputol-putulin ko ito kada buko. Mga ano to, mga limang buko ng kawayan. 5 buko ang pwedeng paglutuan. So marami ito, kung nagamitin ko lahat baka hanggang 3 kilos na manok naluluto yan. Puputol-putulin ito. Ito na yung mga kawayan na pinutol ko into several pieces. And then ang ginawa ko dito, bali niligyan ko muna ng tubig until the top level. Ganun din dito sa lalagyan, dito sa timba. In this case, para ma-maintain ang freshness nitong kawayan, kasi mamaya pa naman natin gagamitin. Itong mga kawayan can last for 1 week. Ang mga ingredients natin gagamitin ay, of course, ito yung marinated chicken, tanglad o salay dito sa Tagalog, ay luya, sibuyas, onion, garlic, dahon ng kamuting kahoy. Ang kamuting kahoy na ito ay originated din galing sa Malaysia, na nakapagpatubo din ako dito. Dito natin siya lulutuin sa kawayan na ito. Ito yung pinutol ko kanina. Dito natin ilalagay ito. Pag na-prepare na lahat, ito natin ilalagay sa loob ng kawayan at dyan lulutuin. Itong mga ingredients na ito, yung tanglad, garlic, onion at saka ginger, ay kakras natin dito sa mortar and pestle ito para mas masarap at mamimix natin na maayos dito sa chicken natin. Crust, ginger, tanglad, onion, saka garlic. Then itong ating chicken ay marinated sa salt and pepper lang. And then itong crust ingredients na ito, mimix natin sa chicken. Mimix natin siya. Ito, nilagyan din natin ito ng dahon ng kamote, talbos ng kamoting kahoy. Tapos mimix din natin dito sa chicken. So the next step is lalagay na natin ito sa loob ng kawayan para mag-start na tayo magluto. Ito yung kawayan na kanina nilagyan natin ng tubig para, of course, malinis, and then yung tubig na nilagay natin para mag-sit siya sa kawayan at ma-maintain yung freshness ng kawayan. So tatanggalin natin yung tubig at ilalagay na natin ito chicken. So ito, isa-isa na natin ilalagay yung karne sa loob ng kawayan.
sa siguro hanggang 3/4 nitong 3/4 nitong length ng kawayan, kasi magkakaroon siya ng tubig para hindi umapaw. Since nailagay na natin itong manok sa loob ng kawayan, lalagyan natin ito ng cover ng dahon ng kamote. Ito yung magsisilbing cover. And the next step is lalagyan na natin ito sa apoy para lulutuin na natin. Okay, there you have it mga kababayan. Nakasalang na ang ating manok sa kawayan. Ito talaga sa open fire na niluluto. Ito itong aking dirty kitchen. Itong lutoan ko ay parang mini mini pugon. And then meron tayong open space dito. Dito natin siya niluluto. Sa open fire talaga ito dapat nakasalang. Hintayin natin itong kumulo. So once na mag-start kumulo, in 30 minutes, okay na ito, luto na ito. 30 minutes kung yung ating normal na broiler chicken, pero kung kung gagamit tayo ng native chicken, aabot siguro mga 45 hanggang 1 hour. And then at the same time, pwede rin tayong magluto ng salit na chicken, pwede rin pork, pwedeng fish. The same ingredients will be used. Pero sa akin, ang mas masarap talaga ay chicken. Hintayin natin itong kumulo, and then once na kumulo, after 30 minutes, luto na yan. So ito, after 10 minutes, 15 minutes, kumukulo na yung ating nilulutong manok sa kawayan. Ito, narinig yung kulo sobrang init ito, kaya madali naman itong maluluto. Naamoy na yung aroma ng chicken. Yung aroma niya, nakadagdag dyan ng aroma niyan, yung bango ay yung moist ng ng kawayan natin, na siya nagpapasarap sa ating niluluto. Malapit na ito, siguro mga 10 minutes na lang, at hahanguin na natin ito, tatanggalin natin sa apoy. Okay, ito na ang niluto nating ayam panso, chicken in the bamboo. Lagay na natin. Lambot, no? Wow! Oh my God! Wow! Okay, yan na. Oh, lambot. Very nice. Okay na. Ang masarap na chicken panso. The famous exotic Malaysian chicken panso now in Batangas. Very delicious. Masarap ng ulam, masarap pang pulutan. Cheers!